Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa NCF. College of Computer Studies, College of Arts and Sciences, College of Teacher Education, College of Accountancy and Finance, College of Business and Management, College of Engineering, College of Health Sciences, College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate. Experience NCF high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now. Leap into the future. Your quest begins with a single step, where passion meets purpose, and learners become leaders. This is where champions in healthcare are made, with AI-powered, world-class, real-life simulating laboratories, top-tier clinical instructors, healthcare industry innovation-focused curriculum, and skills management. The Naga College Foundation College of Health Sciences is your premier choice in excellent healthcare education. Change the game. Be a champion. The place, the players, and the passion. This is your front row seat to sports action that never stops. I am Shula Morzay Mignano, and this is Sportify. Champions, rise, rise, Sportify, the fire in your eyes, keep pushing limits, feel the... From the mountains of the north to the shores of the south, the pulse of Philippine sports beats strong. Young athletes all over the nation strive for excellence, and right here in the vibrant heart of Bicol, one school continues to stand tall, the Naga College Foundation. Good day, Sportivans, and welcome to another episode of Sportify, your all-access pass into the Tiger's Den, where determination meets destiny and champions are made. At NCF, education meets passion. It's not just a school, it's a training ground for future legends. With 22 sports programs under one banner, NCF has become a beacon for young athletes in Bicol and beyond. Today, we're shining the spotlight on two competitive teams. First, the team known for lightning reflexes and sharp strategy, the NCF tennis team. After that, we hit the court with the Spikers, who dominate with passion and power, the NCF girls volleyball team. The NCF tennis team proves that victory isn't just about strength, it's about precision, mental focus, and relentless training. Leading these sharp-minded athletes is Coach Michael Imperial, a mentor who trains not just skills but strategy and sportsmanship. Let's get to know Coach Michael Imperial and the paddle masters of NCF, who turn every spin into statement. So before we start our interview, I would like to get to know our athletes. Can you please introduce yourselves? Po? Good afternoon. My name is Paul Marvin Clavero. Hello everyone, I'm Nicole Visamayaw. And Coach? Hello everyone, my name is Ronald San Juan Midibel. So Coach, bago tayo magsimula, gusto ko lang malaman, ang dami-daming sports na available dito sa NCF. Pero
saan po kayo, or let's say, bakit po tennis yung napili ninyong i-pursue? Para sa akin kasi yung family namin naglalaro ng tennis hanggang na-adapt ko na rin ng tennis hanggang paglaki ko. So, ilang taon po kayo nung nag-start tennis? Nag-start ako 6 years old, bata pa, halos ko pa yung tennis racket. Hawak ka, pa, nasa sahig pa yung Tapos then, yun, hanggang pag laki, hanggang pag school, college, tennis, di na naalis sa akin. So, Coach Michael, yung family pala ninyo are as a family of tennis players. So, ano po yung reaction ng parents ninyo nung nalaman nila na nag-excel kayo dun sa sport? Masaya sila kasi unang-una, tulad nung paglaro ko, libre yung tuition, hanggang sa pagtapos ko ng nagamit ko yung tennis para kumbaga hindi na sila nahihirapan magpaaral sa akin. Yun na nga, ako ng paglalaro ng tennis. I see. So during yung high school years mo po ba, Coach Michael, sikat na po ba yung tennis mo? Ay, hindi, bata pa ako. Di pa ako pinapanganak, sikat na ang tennis noon. Kasi po, di ba, when we say high school during those times, ang sikat ng mga sports is basketball, karate, things like those. Pero when you say tennis, nowadays, sinasabi nila na it's a sport for smart people. Hindi, sabi nga nila ang tennis daw ay pang mayaman. Hindi naman. Kasi kasi kailangan mo diyan may racket kang Ang ginagawa namin noon, nag-try din ako magpulot, tapos pinapahiram ako ng mga matatanda noon ng raketa nila para, ito, gamitin mo, maglaro-laro ka. Yun ang Kaya di naman masasabi natin na yung tennis. Sabi nila nga pang mayaman daw yun. Thank you so much, Coach Michael, for sharing that. Now, let's move on to, ano po yung story niyo kung paano kayo napunta sa sport na tennis? Unang-una po, nung pa ako way back 2015, kinuha po ako ng pulot boy sa Legazpi City. And yun, dahil sa pagpupulot, nagpurso ako maglaro ng tennis kasi mahirap maging kaya yun. Tigrap ko maging pulot boy, maging tennis player. Nag-try out ako dito sa Naga College Foundation. Sa plano ni Lord, nakapasok ako and yun. Okay, thank you so much po. Now, let's move on naman sa ating isang athlete. What's your name? Paul po. Paul. So, Paul, how did you get into tennis? May nag-encourage ba sa'yo or nag-influence na, try mo tong sports na to? Opo. Can you tell our viewers? When I was grade 5 po, yung mother niya po, si Ma'am Jenicel Sumayaw, is nagpa-try out po sa school namin. And ako po, tamang nood lang po. Tapos, may isang friend pa ako na nag-try noon. Tapos, nag-try din po ako. Tapos, doon po nagsimula. Hanggang sa naglaro pa ako sa mga palaro po. Nag-start pa ako noon sa district meet po hanggang sa pataas po. Ganun po. So, ilang taon ka nung nag-start ka mo? Maybe 13, 12. So during that time, coincidence lang talaga yung paglaro? Opo. Basketball po talaga dapat. Basketball ka. Anong posisyon mo sa basketball? Shooting guard. Shooting guard. I see. So, sobrang magkaiba yung basketball sa tennis, Opo. diba? Hindi ka ba nahirapan na mag-adjust? Hindi po. Mas napamahal na po ako sa tennis. Kaya basketball parang hindi ko na po nalalaro. Every weekend po naglalaro po kami para mas improve po. Okay, thank you so much, Paul. Thank you po. Now, let's move on naman to tennis. So, how did you get into tennis? Na-mention niya na yung mom mo daw, nagpa-try out. So, maybe family of tennis players din kayo? Yes po. Generation na din po yan sa amin. Kasi yung mom ko po kasi is coach. And yung ate ko is, yung mama ko, tinuruan yung ate ko maglaro ng tennis. Tapos, habang ako, I was so small and talagang tagapulot muna ako ng bola kasi di ko pa kaya maghawak ng racket kasi syempre it's so heavy naman. So, yun na nga, na-realize ko na
bata ako, natamad ako ng bola sa mata, but na-encourage ko yung self ko na what if mag-try ako? Kasi yung ate ko kapag umuwi siya, lagi may trophy and cash din. So parang gusto ko rin ganun. So I was said to my mom that, Mom, what if turuan mo rin ako ng ganito? Tapos yun, tinuruan na rin ako. So nalaman ko yung lola ko, lolo, and cousins is also a tennis player. So na-encourage nila ako maglaro. So hanggang lumaki ako, dala-dala ko yung tennis at nagagamit ko rin siya dahil sa scholarship. I see. Well, that's good to know. Actually, I feel like 3 out of 4 nag-start as a pulot-pulot lang. Because now look at them, they're already professionals. They are very good at their craft. Now let's move on sa ating institution, Coach Michael. So paano po kayo nakuha ng NCF bilang coach? Dati kasi nag-coach ako sa ibang school. Then nung nakausap ko yung friend ko na try mo kaya sa NCF sa nagka-college. Sabi ko sige, wala, okay lang. Sabi ko try ako hanggang doon kinuha nila ako nung para mag-coach sa tennis sa senior division. So Coach Michael, ano yung pinaka-paborito mong part about being a member of the NCF Tennis Family? Paborito, pag nagkakasama kaming mga lahat ng coach sa NCF, pag nagbabanding kami, may meeting, yun ang magandang part. Kasama namin kami si Sir Mario. Yun ang kagandahan dito naman. Pag may meeting kami, lagi naman supported si Sir Mario sa amin, tsaka si Inay Melba. So, grabe talaga po yung bond and yung closeness ninyo together. Wow! That's actually good to hear, Coach Michael. Kasi may ibang institutions na hindi masyadong maganda yung relationship towards coaches and instructors. Dito okay ang kumbaga banding namin lang. I see. I'm glad to know that po. How about Coach? Ang banding namin ng mga ka-team ko is pagtapos ng laro, magluluto ng mga pansit, tapos tamang soft drinks. Yun lang. Okay, si Paul naman. I wanna hear it from Paul. Ano yung favorite part mo about being a member of the NCF Tennis League? My favorite part po is yung magsama-sama po kami sa palaro po. Kagaya po nung Prisa po. First time ko po nun sa Prisa Sorsogon po. Na-enjoy pa ako nun kasi first time ko po nun. Tapos habang naglalaro po kami, yung mga teammates ko po nagsusuporta po. Tapos kumbaga yun po yung nakapana ng lakas po. Tapos yung katapos po ng laro, babalik po kami sa quarters po. Tapos doon po kami magkukulitan, lalaro kung tapos kakain po. Tapos si Chef Bombay. Yun po. Kaya pala hilig ni Coach yung pagluluto kasi siya yung nagluluto, no? Ako. I see. How about Miss? So, ang favorite part ko po is yung pagiging athlete. Kasi every morning, gigising kami ng umaga para maglaro. At kapag na-late, syempre, kung sino ang pinaka-malate, siya yung magja-jogging na mga 10 rounds. So, yun po. I see. So actually, na-mistaken ko na tawagin Coach si... Hindi, okay na. Yan. It's okay. Kasi yung figure niya, Coach, parang stricto na akala ko Coach din siya. I'm so sorry for that. But anyways, I have another question over here. So, alam natin that NCF is here to support our athletes and our students na mag-grow, not just sa loob ng campus but outside. So how has NCF supported your training and growth as a student athlete? Let's start with Miss. Sa NCF po, napapakita nila yung support nila sa amin is yung doon po sa mga instructor dito sa NCF is nagbibigay sila ng consideration and nagbibigay din sila ng time para makapasa kami ng mga schoolworks. And ang kalma lang po, yung parang komportable kami dito sa NCF kasi may mga iba po kasing instructor na hindi din talaga nagbibigay ng consideration. But pag about sa sports office naman po is parang naintindihan nila. So kami, natutulungan po nila kami mabalanse yung training and sa ACADS. Okay, how about Paul? Supported. Paano ka na-supporter ng NCF?
bilang po, isang student athlete? suporta mo ng NCF po, sa pag-aaral ko po, may po, scholar po. Di na po nagbabayad sa school. Kumbaga, di na po nahirapan parents ko na magbayad ng tuitions ko po. Kagaya po nung dati. Tapos, kumbaga, kagaya po sinabi niya po na may mga teachers po na nag-consider po. And binibigyan po na kami ng time na gawin yung mga pinapagawa po nila. Ganun po. So, Coach Michael, paano po natulungan yung players natin ng institute? Yung sa player naman kasi, thankful naman ako, tapos yung player ko na sa mga instructor nila kahit papano, hindi naman gaanong stricto sa kanila sa pag-study nila. Kumbaga, kung may nakakaligtaan silang lesson, binibigyan na ulit sila ng another na another day na para nila yung ma-commit nila yung lesson na hindi nila napasukan. So other than the instructors po, Coach Michael, paano naman po yung mga allowances pag nagda-travel yung ating players? Mayroon po ba silang incentives or something like that? Dito po sa NCF, pag may mga tournament po, nabigay po sila ng allowance, lodging sa labas, yung pag nagre-rent ng mga tapos pag nagcha-champion, kahit nga hindi champion kung minsan binibigyan din, nabigay rin sila ng mga pero hindi gaanong talaga. Yung malaki na nabigay din ng kahit pa paano may nabibigay na incentives. Oh, I see. So kasi Coach Michael, isa sa mga challenges ng isang student athletes is to pay for the expenses kapag lumalabas sila ng school, ng let's say ng city, whenever they go to national leagues, even provincial. So napakalaking bagay na sinusuporta ng institusyon yung mga gastusan. They carry it, But aside from that, maraming challenges din other than expenses. So what's been the toughest challenge you've faced so far in tennis, and how did you overcome it? So start tayo with Coach Michael. Nung athlete ka pa po? Nung sa akin, nung player pa ako, kumbaga ang challenge sa akin, yung makuha ko yung champion. Yun ang pinakamagandang challenge niyan. Tapos, yun, pag di mo naman nakuha yung champion, next, bawi ka sa sunod na yun ang dyan, maganda para, kasi karamihan isipin mo dapat palagi ang panalo. Hindi naman pwede ganun. Kaya pag natalo ka, bawi ka na lang sa sunod. Ngayon naman po, Coach Michael, bilang isang coach, ano po yung biggest challenge na na-encounter mo? Sa akin, sa mga bata, sa mga player ko, ang pinaka-challenge sa kanila, yung pagwala. Agwala sila, yun ang lang. Kasi pag nagtitraining, kailangan kasi dapat kompleto kayo. Pero may time din na hindi kompleto, may kompleto talaga. Pero mas maganda yung kompleto talaga. Para maganda yung ng pag-practice. I see. Kumbaga yung presence po, coach. Pero paano niyo po ha-handle or paano niyo nasusolusyonan yung ganong problema? Pag ganun, ko na lang, iniisip ko na lang pag baka may ginagawa tong importante, pag sa bahay nila, o kaya may gagawin sa school. Ayun na lang iniisip ko para hindi na masyadong yung sa training. Thank you so much, Coach Michael. Now, proceed tayo kay Paul. So, Paul, what's been the toughest challenge you faced so far in tennis and paano mo siya nakayanan or na-overcome? Sa kada laro ko po, may halo pong kaba, pressure po. Tapos, ginagawa ko lang po is to focus po and gawin po yung mga tinuro po ni Coach sa trainings po para po malaban ko po yung pressure at para makapokus po, tapos mapanalo po yung laro po. Okay, next, miss. So, ang challenge naman sa akin is being an athlete is also hard because you have to many training days at the same time training yung time, tapos sa hapon is papasok ka sa school but you are tired.
Pero nauutan ko to is to rest muna para makapag-isip kung paano ko masolusyonan yung ganitong challenge. So, paano naman yung time management mo? Ano ba usually yung routine mo? Nag-aaral ka ba sa umaga or nag-aaral ka sa hapon and then you train in the morning? Siguro sa akin, ang typical na ginagawa ko is syempre 6 a.m. dapat nasa park na dapat until 10 p.m. lang ako. Kasi yung lunch, rest ko na din yan. Kasi kailangan ko kumain ng maraming pagkain. And sa akin naman is 1 p.m. hanggang 8:30 p.m. Dapat nasa school ako. Tapos pag-uwi ko, huwag mo na mag-cellphone. Mag-rest talaga kasi ayaw ko pag-uwi ng school. Well, speaking of pagkain, proceed na tayo kay Chef. So, Chef, ano po ba yung pinaka-mahirap na challenge na na-encounter mo? Saka paano mo siya nalabanan? Inahayaan. For me, kung naglalaro na nervous kasi una-una, hindi ko para sa akin, para din ko sa nire-represent kong Bicol, NCF, kasi number 1 yan. Kaya ang ginagawa ko na lang, every game, pray, pa-condition, yun na yun. Thank you so much. Actually, isa din yun sa mga challenges ng athletes, yung pressure po na nakikarry nila. Kasi when you represent NCF, home of the champions po, di ba, Coach? Ano po, Coach Michael, yung sinasabi niyo sa mga players ninyo pag nafe-feel nila na medyo mabigat yung name na kinikarry nila? Sinasabi ko sa kanila, unang-una, dasal, yun, mag-pray ka. Kasi pag once na nandiyan ka na sa court, ikaw nang nag-handle ng laro eh. Wala na ka. Mag-ano pa rin, as a coach, may mag-ano pa rin ako sa kanila na kung anong mga plan. Pero iba pa rin ang maramdaman nila kasi sila mismo talaga ang nasa loob ng court na sila ang gagawa ng paraan ng ano. So anyways, Coach Michael, maraming salamat po. Ngayon gusto ko sanang matanong, as a team, what's the most memorable and proudest moment you've experienced together? Kasi yung mga bata, or should I say yung mga athletes, nakasama niyo na sila sa iba't ibang klaseng liga. So ano po yung proudest at pinaka-memorable moment ninyo kasama yung tennis? Ang pinaka-memorable ko sa kanila as a team, pag nakukuha namin yung gold, yun ang ano namin. Kasi kada laro namin sa tournament, yan ang pinaka number 1 na ano namin na kailangan mag-gold. Kasi home of the champion tayo eh, yun ang ano. Pag talagang di tayo pinala, sa next bawi ulit tayo. Kasi iba pa rin talagang pakiramdam pag nakukuha mo yung gold na talaga. Na pag naka-gold kayo lahat, mas maganda nga kung ganun. I agree with that, Coach. Kasi diba, like nasabi mo po, home of the champions. Dapat ma-carry out natin yung standard, diba? Kasi isa tayo sa pinakamalaking school na sports center dito sa Bicol. So anyways, let's proceed naman with one of your athletes. Ano pa yung pinaka-memorable moment para sa'yo? Pinaka-memorable moment yung sa national naka-bronze kami. First time ko yung kabako. At least hindi kami nakapasok sa finals. At least nakauwi kami ng bronze. Okay, now let's move on to Paul. Ano po, yung sa National Prisa po, yung pinaka-memorable po and kasi ano po, first time ko po yun sa national, tapos nakakuha po kami ng silver medal. Tapos kahit mahirap po yung mga pinagdaanan po namin, kinaya po namin ni partner ko po ni Cedric. Now let's move on naman to Miss. Sa amin naman po, ang memorable as a team is also we have different personality, pero nagkasundo kami lahat at naim namin yung bronze. Kaya naging maganda yung resulta ng harap namin as a team. As a team. Gets ko yung iba-iba sila ng personality, Coach. So, may instances ba na may nag-aaway sa team? Ay, meron. Meron. Pero naman kaagad, nagawa naman ng paraan. Kasi magkakasama naman lang. Yan ang Saka napaka-importante, Coach, ng team chemistry. Lalo na may mga instances or category tayo na team sports siya, di ba? May doubles. Yes. May tawag pa. I see. So anyways, sa tingin niyo po, start tayo sa ating athletes. Why is NCF a great place for student athletes like tennis?
So, ang NCF is a great place student athlete because they have a good opportunity to us and kapag nag-set ka kasi mag grade 7 dito is diretso na yung mo future, leap into the future. Oh, gusto ko yun na, leap into the future. How about si Kuya? For me, NCF is a great place. Ingat na ingat. Complete ang mga facilities, great coach, great staff. Ganyan po. So, Coach Michael, para po sa'yo, bakit ba napakagandang institution ng NCF para sa mga student athletes? Mas maganda ang NCF. Para sa akin, maganda ang NCF sa mga athletes kasi halos give sila talaga give support sa mga pumapasok na atleta. Yun. Tapos hanggang sa pagtapos, inaanahan nila. Sila nagpo-provide ng mga tirahan nga meron dito. Yun. Maganda ang nila, ang ng Naga College talaga. Yes, that's true po talaga, Coach. Kasi hindi lang po yung finances, yung living dito, but also yung moral support po. Yung mga estudyante na sumusuporta mismo sa mga atleta nila. Now, let's move on. Balik tayo kay Paul. Nabibigyan po nila ng suporta yung mga kailangan po ng mga student athletes, kagaya po ng mga gamit sa schools po, mga kailangan po nilang gamit. Ganun po. Okay, maraming salamat po. Now, let's move on naman dito. So, ano ba yung gusto niyo sabihin sa ibang mga estudyante na nag-iisip? They are thinking about joining the tennis team or enrolling in NCF. Coach, tayo ni Coach. Sa akin, sa mga batang gustong pumasok ng Naga College, ng SCF Home of the Champion, kung gusto niyo maging athlete dito, mag-try out, tapos then ayusin ng pag-aaral, tapos yung attitude isa yung sa student. Tama po yun, Coach. Kasi hindi sapat yung magaling ka. Dapat marunong ka din nakasama. Dapat also maganda yung attitude mo. Sabi nga nila, attitude before skills. Okay, how about our athlete? Sa mga gusto mag-try out sa NCF, grab it. Kasi dako lang tabang ang pag-log sa NCF, lalo na pre-tuition. Ingat na ingat, dapat humble, di baling maisog ka sa court, basta pagluwas mo sa court, humble ka lang. Feeling ko tuloy humble din si Kuya. Anyways, how about Miss Win? To all students out there who want to join NCF is maraming nag-aantay na opportunity para sa inyo at kung saan kayo belong, and ang tryout is ongoing din and also sa enrollment. And magandang NCF kasi we have different kind of department na nagtatap lecture. Not also in athletes but also in academics. Wow! Not only on athletes but also in academics. And lastly, si Paul naman. Gusto ko marinig si Paul. So ano ba yung gusto mong sabihin sa students who are thinking about joining the tennis team or enrolling in NCF? Sa mga students po na gustong mag-enroll po sa NCF, pagbutihan niyo po at maging isang disiplinadong atleta. Yan lang po. Thank you so much, Paul. And thank you so much, Coach Michael Imperial and the NCF tennis team for sharing your story of precision, dedication, and team pride. But don't go anywhere, Sportisans, because up next, we're serving you our court action with the NCF girls volleyball team. Only here on Sportify. No shortcuts, cuts. On the edge we take the lead. Sportify, we plant the seed. Keep chasing greatness. Don't stop. Sportify, your spirit, make it pop. Oregon champions, we're on top. The grind, the glory, never drop. Let's go. Feel the energy, we ignite. From dreams to strategy. From passion to profession. What can you be with a marketing degree? Into the
The future's in our hands. Deep into the future. We create brands that connect. Be bold, be the brand. Hashtag market your future. It all starts here At the Naga College Foundation, BSBA Marketing Management. Start your quest to success. Be a Tiger today. Enroll now. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. Oregon champions, rise, rise, sportify the fire in your eyes. Keep pushing Welcome back, Sportisans! We just met the NCF tennis team who taught us that focus and strategy can lead to greatness. Now, we'll shift to a team known for strength, speed, and synergy on the court, the NCF Girls Volleyball Team. These Tigresses are powerful, passionate, and unstoppable when they play as one. It's Coach Rosalie Pepito who trains their players, not just to compete, but to believe in themselves and each other. Kaya naman, Sportisans, before we begin, let's get to know our fellow athletes. So can you please introduce yourselves? Hi, I am Maria May Bayrola, grade 12 outside spikers from Mindanao, Dipolog City. Hi po, I am Jaren L. Bernarte, grade 11. I am a middle blocker. I'm from Legazpi City, pero lumaki po ako in Sorsogon and ngayon nandito ako sa Naga. Hi, I'm Jessa T. Candelario and I'm opposite spiker and I'm from Mayantok, Tarlac. Thank you so much to our athletes. So, Coach Rosalie, before tayo magsimula, naku-curious din po ako kung saan ba kayo nag-start as a volleyball player or ano po ba yung story nyo as an athlete? Before naman kasi, hindi talaga ako volleyball player. Naglalaro ako as basketball, track and field, softball. Then, one day, yung municipality, punta sila sa different barangays or schools, then naghanap sila ng player na may height lang. Sa probinsya kasi yung height ko matangkad na. So nung nakita nila ako, sabi nila pwede ka nang mag-volleyball. Wala naman talaga akong alam. Then pumunta ako sa academy, na sports academy sa Pagadian City. Then nag-train ako doon. Tapos doon na yung nag-start yung volleyball journey ko. Then nagpalarong pambansa ako. Then sunod-sunod na yon hanggang sa nag-Maynila na ako, NCAA. Then pagka-graduate ko, naglaro ako sa PSL, Philippine Superliga. Then yun, yung journey ko sa volleyball. Oh, I see. So Coach Rosalie, pwede mo bang masabi sa ating viewers kung ano yung team or school na nire-represent mo during your time sa NCAA? During my NCAA time, naglaro ako sa Jose Rizal University Lady Bombers for 5 years, beach volleyball and indoor. So ano pong position nyo? Outside spiker po ako. Outside spiker? Wow. Kung di lang ako kinulang side coach siguro. But anyways, let's get to know our athletes naman. Let's start with you. Yung story mo sa volleyball, kung paano ka nagkaroon ng interest sa sports, saan ka nagsimula? Ay, yung nagsimula pa ako ng pag-volleyball is yung time na elementary pa po ako. Wala pong ibang player na sa amin. Pero pinupush po ako ng coach ko na maglaro kahit di po ako marunong. Tapos yung family ko po, sinabihan po ako na mag-try po ako ng maglaro ng volleyball kung makaya ko daw. Kaya yun. So ilang taon ka nun nung nag-start ka? 12 po. 12 years old. I see. Rain, saan ka nagsimula maglaro ng volleyball? Nag-start po ako nag-volleyball nung start po ng pandemic. Meron po nun mga
mga volleyball clinic. Tapos pinasali po ako ni Papa kasi firstly, gusto talaga ni Papa ng mga sporty. Tapos since cellphone lang kami ng cellphone, tig-enroll niya po kami sa mga volleyball clinic. Tapos doon po nag-start. And nung grade 7 po, grade 8, pinasali po ako ni Papa sa varsity. And na-enjoy ko naman po. And nag-start po talaga ako sa volleyball nung grade 9 sa old school ko po, which is Divine. Nag-start po ako doon as middle blocker. And ngayon po, last palarong Bicol, nakita po ako ni Coach Parley, kinausap niya po si Papa. Tapos, tig-recruit niya ako dito. So, ngayon nandito na ako. So, kamusta naman yung stay mo dito sa NCF? Na-enjoy ko man po siya kasi nasa isang dorm kami, para kaming family. Meron po akong friends. Hindi naman ako nalolonely. Basta, nandito po sila. Wow, grabe. Napaka-demure naman ni Rain. Now, let's move on naman sa ating next athlete. Can you share your story kung paano ka napadpad sa larangan ng volleyball? Nag-start ko kasi ako sa panunod lang sa volleyball sa amin kasi yung mga matatanda is nagba-volleyball din po. Tapos, sabi po ng papa ko is itry ko daw po mag-volleyball, baka doon po ako mas magaling kasi wala din po akong talent eh. Kaya volleyball lang po talaga hanggang sa mag-grade 4 ako, tas sinali po nila ako sa lineup nila. Tas hanggang sa mga grade 7 po ata, nagba-volleyball pa din ako, nakakapag-provincial meet kami, ganun. Tas nung po, nakuha po kami ni Coach Parley kasi may coach po sa amin na ni-recommend po kami dito sa NCF. I see. Maraming salamat sa pag-share ng story ninyo. Now, we all know na bago pa lang sila sa ating institution. So, gano'n na kayo katagal na nagsistay or should I say nagtitrain dito sa NCF? Let's start with them. Sa akin po ay 5 months pa lang po. 5 months. How about Rain? Mag-1 year pa lang po ako this July. Mag-1 year na pala si Rain, Coach. Sabay lang kayo. So actually, si Coach Rosalie is nakita ko na siya during Bukal Season 6. So Coach Rosalie, kamusta naman yung stay mo dito sa NCF? And ano yung pinaka-favorite part mo about being a coach dito sa ating institution? Okay naman. Tapos na-enjoy ko naman kasi gusto ko naman talagang magturo ng volleyball kasi gusto ko ding makatulong sa mga players. Then, na-enjoy ko kasi parang feeling ko kasi kabatch ko lang sila. Hindi, feeling ko kasi parang friend lang kami or ate lang nila ako. Yun yung feeling ko, kaya masaya. Tsaka, naman sila, masunod. Wow. Totoo naman yung sabi ni Coach Rosalie, hindi naman nagkakalayo yung mukha. No? So, we can't really deny the fact na Coach Rosalie looks very young for her age. So anyways, let's move on naman dito. So, ano yung pinaka-favorite part mo about being a Lady Tiger? Ang pinaka-favorite part ko po na sa team ko po is yung mag-banding kami tapos mag-share ng memories po about the past. About the past? Ang lalim naman. Anong sinishare niyong memory about the past? Baka pwede mo naman i-share sa akin. Anyways, let's move on. How about you, Rain? Ano yung pinaka-favorite part mo about being a Lady Tiger? Ang favorite part ko po na pagiging Lady Tiger po dito is unlike po sa ibang school, meron po kaming dorm. And sa dorm po, para po kaming, as I said kanina, para po kaming family. Di man po maiwasan na mag-away-away kami, pero palagi man kami na dyan para sa isa't isa. Pero like ko po talaga nasa dorm lang kami. Palagi may kausap. Tapos, meron din kaming times na naliligo kami sabay-sabay sa ulan. Tapos, minsan karaoke kami and na-enjoy ko lang talaga. So, feeling ko sa mga statements ni Rain, taong bahay ba? Taong bahay ka ba, Rain? Hindi ala. By the way, Coach Rosalie, na-mention ni Rain, medyo may pag-aaway sa dorm. So, paano natin nahahandle yun? Kasi iba-iba naman sila kasing pinanggalingan, iba-iba din ng ugali. Tapos yung isa, may gustong ganito, may gustong ganyan, which is pag minsan di sila nagkakaintindihan. Pero naman, nasosolve naman nila yung mga problem na ganon. Parang maliit na bagay naman kasi yun. Pero
Ano naman, so far hindi naman sila nagbubugbugan, so. Hindi pa. Hindi, maganda naman yung ano nila ngayon kasi mostly ngayon, ilan na lang kayong seniors, ilan? 4, 3. Ay, hindi, I mean yung mga ano sila, M na lang yung naiwan sa ano. Kasi gumraduate na yung 14 players namin. 7 na lang sila. Oh. 7 na grade 12. Konti na lang. So parang nagba-vibes naman sila, parang magkakaedad lang sila. Kasi mga bata pa talaga sila ngayon. Yes, totoo. Kasi grade 11, grade 12. Pero mas ano sila ngayon, as one sila gumalaw, nagkakasama-kasama sila. Before kasi parang may ano, divided yung team, yung parang ganun. Pero ngayon kasi parang nakikita ko naman yung parang iisa lang talaga sila ngayon, which is maganda. Yes, I agree with that, Coach Rosalie. Kasi pag magkakasama na yung tao sa isang bahay, mas nasisynchronize nila yung galaw nila and also yung pag-iisip nila, di ba? But how about you? What's your favorite part about being a Lady Tiger? Ang favorite part ko po sa amin is yung panay, yung pagkakain namin parehas, kasi patay gutom talaga kami. Tapos po sila Ate M, mas okay na po ngayon kesa yung sa dati na palagi po kami nag-aaway, mga ganun. Tapos medyo naayos naman na po ngayon mas naging okay yung team namin. Buti naman. That's good to know. So anyways, alam natin, since mga bago sila sa institution, Coach Rosalie, ano po yung mga naitulong ng NCF para masuportan sila sa kanilang growth as an athlete? Well, ano naman, parang binibigay talaga ng NCF lahat ng pangangailangan nila. So parang wala naman talaga silang ibang hihilingin pa, kundi ano lang, ayusin lang nila yung training nila, which is dapat mag-strive sila ng more para mag-improve yung skills nila. Kasi yung NCF nandyan palagi, nakasupport sa kanila. Kahit saan may mga larong malalakas, pang malakasang laro, kasali sila. Sa Maynila, ginagastusan talaga sila. So wala naman talaga kayong pwedeng anong tawag doon, i-complain. Kasi lahat binibigay, pagkain, dorm, 'di ba? Pati school supplies, uniform. So, mag-aral ka na lang. At saka mag-training, yun lang yung kailangan. Yes, kasi yun talaga yung athletes natin dito, Coach Rosalie. Yung tinatry na i-provide ng school natin is quality education and at the same time, mabigyan sila ng proper living conditions, diba? Kasi pag athlete ka, tapos magulo yung sitwasyon, like mag-provide ka pa ng tuition, kailangan yung maghanap ng venue for trainings, talagang hindi maayos yung focus mo, diba? So how about Miss? Paano ka natulungan ng NCF in terms of training and your growth as a student athlete? Sa sinabi po ni Coach Pipito na yun po, yung pagbigyan nila kami ng allowance, tapos yung mga kailangan namin. Ang focus lang po namin ngayon is yung pag-study namin tsaka sa pag-training. Okay, how about Ray? Malaking tulong po yung NCF sa amin kasi as said po kanina, binigay na po sa amin lahat. And sa training naman po, sometimes sa schedule namin is nalilate kami. Pero naiintindihan naman po yun ni Coach and nakakapag-training pa rin kami kahit late. And sa morning training namin, lahat kami nagtitraining and nakakapasok pa rin kami on time. Kailangan lang ng time management. Okay, and lastly, favorite ko to laking tulong din po ng NCF kasi natulungan din po ang parents namin lalo na po sa pag-aaral sa amin. And sa pagiging athlete na lang po, malaki pong tulong yan kasi pangarap din po sa akin ng family ko na maging sporty, ganun. So dream talaga siya para sa'yo ng parents mo. Well, I agree with that. Diba kasi Coach Rosalie, ngayon sa generation namin, puro na lang phone, puro na lang gadgets. Kaya maganda din yung nakikita mo yung anak mo na nagpupursue ng something out of their comfort zone. Speaking of comfort zone, hindi madali yung ginawa nila na lalabas sila ng kanya-kanyang lugar, kanya-kanyang city para makapag-aral or para mai-represent yung ating institution. Kaya naman, I would like to ask you first, what's been the toughest challenge you've faced so far in volleyball and paano mo siya na-overcome?
Toughest challenge ko po sa paglaro ko ng volleyball is yung pressure po during na yung mga critical matches. Tapos na-overcome ko siya yung yung pag-focus ng training. So, pressure and focus. I agree with that. Ay, ito si Rain. Feeling ko maganda yung sagot ni Rain. Ano lang po, yung toughest challenge po for me is, opo, nasa isang team lang po kami, pero magkaka-compete pa rin po kami sa isa't isa in terms of position. Ngayon po, 3 middle na kami. And nahihirapan ako I'm trying my best para makapasok sa first 6. So, ang ginagawa ko lang po is training po talaga. Madami man po sa akin nagsasabi na sarili ko lang naman makakatulong sa akin. And I'm trying po talaga sa training and all. Well, yun naman yung importante. As long as you try your best and you give it your all, mapapakita mo yung performance na gusto mo. Now, let's move on to... Para man po sa akin, yung pagkatalo po, kasi hindi porket matalo ka is magi-give up ka na. Kailangan mo din pong bumawi sa susunod na game at magpalakas po. Tama din yun. Ngayon gusto ko marinig from Coach Rosalie kasi I'm sure, Coach, madami ka ng experience as an athlete and a volleyball player. So ano po yung toughest challenge para sa inyo during your playing days? Yung pinakamahirap mo kasing kalaban, which is yung sarili mo. Kasi gusto mong mag-improve, pero yung sarili mo kasi parang nada-down ka, pero yun yung pinakamahirap mong kalaban eh. Kasi yung parang, yung opponent mo, nakikita mo yan eh, pero yung sarili mo parang ang hirap, di ba? Pagkalaban mo yung, kinakalaban mo yung sarili mo. Yung improvement naman kasi ng player, pinaghihirapan yan eh. Hindi naman kasi pwedeng pagising mo, magaling ka na eh. Kailangan mo talagang magtiyaga sa maliliit na bagay para ma-achieve mo yung malaki. Kasi yung goal mo kasi, magsisimula yan sa maliit hanggang makuha mo na yung top. Kasi step by step siya. Kung hindi mo yan tiyagain, hindi mo talaga makukuha. That's true. Kasi pag papunta ka ng victory, kailangan mong mag-undergo ng specific process. Coach? Thank you so much for that. Now naman po, as a team, what's the most memorable and proudest moment you've experienced together? Together with the team, siguro yung first yung nag-UCCL kami, which is nakaka-proud kasi first time nilang nag-join sa malaking liga sa Batangas. First competition, tapos nag-championship kami. Pero yung goal talaga namin noon, gold talaga kasi kaya naman talaga. Tapos yun, parang ang saya kasi nakikita mo yung hard work ng players. Kahit naman hindi namin nakuha yung championship, pero sa puso namin champion pa din kami. Kasi 'di ba, nandoon lahat eh, binigay mo lahat eh. Hindi naman yung pagiging champion, hindi naman it's all about winning the game. Yung importante doon, you give your best in every game. Yes, that's true, Coach Rosalie. Saka, they were able to experience a lot of things when they went to Batangas. And by the way, Coach Rosalie, first time niyo po ba mag-coach? Nag-coach na din ako before, pero mas bata pa sa kanila sa Maynila. Before, during my college pa yata ako or mga graduating na ako. Nag-handle na ako ng mga bata. So you must be very proud of you. Yeah. Wow. So now let's move on naman to Miss. How about you? What's your most favorite part? Or should I say, what's the most memorable and proudest moment you've experienced together with your team? Sa sa training namin, kahit pasok na po kami, lumalaban pa rin po kami para lang po magkakasama sa mga teams, ganon. Para iangat din po yung mga sarili namin. Para makayanan po namin yung pagtitraining. Yun lang. Kasi isang bagay pa rin na they need to work on, di ba, Coach? Yung self-confidence nila. Para malaman nila na mananalo sila, they have to be confident in themselves and their skills. Rain, how about you? Para po sa akin, madami na po kami pinagdaanan as a team. Kasama yung dating seniors namin. Nakapag-UCCL kami, Bukal, Palarong Bicol, parang pambansa. Prisaa. Yeah. Pero para sa akin, ang most memorable po talaga is yung Bukal. Kasi that time, na-feel ko talaga yung pressure. Kahit wala ako sa court, kahit nasa bangko lang ako, I felt the pressure.
And makita mo talaga, tig-try po talaga yung best para makuha namin yung title. And luckily, nanalo po kami. And I'm so happy. Proud pa rin po kami. Yes, kasi I'm one of the courtside reporters of Bukal, Coach Rosalie. And makikita mo yung moral support ng school and ng institution, di ba? Napakalakas ng drums, ang daming tao, ang lakas ng sigawan at ng hiyawan. So, naiintindihan ko si Rain that she felt pressured during that time. Kasi ang ingay, ang hirap makafocus pag maingay at madaming tao. Now, let's move on to... Yes. Sa akin po, kasi bago pa lang po ako dito, ang pinaka-proudest moment ko po dito is yung time na naglaro kami ng Shakey's. Kasama po yung mga seniors. Kahit po na natalo na kami, hindi pa rin nawala sa ano namin na ngumiti pa rin. Tapos yun. Isang bagay pa na nabibuild when you have a good team and a good support system is yung resiliency. No matter how many times you lose, as long as maganda yung support system mo, you'll still be happy that you achieved something. So anyways, let's move on naman. Let's get back to our institution, Coach Rosalie. So bakit ho sa tingin nyo magandang institution, or why do you think NCF is a great place for student athletes who like our volleyball athletes? Kasi yung NCF naman kasi, all out talaga yung support nila sa players. So, aside from from support, yung mga taong nasa likod din kasi talaga ng volleyball, like Sir Joel Villanueva, Sir Mario, and especially to Coach Parley, siya talaga yung nagtiyaga sa lahat ng player. So, nakikita naman talaga din natin yung parang result, 'di ba? Kasi ang dami na niyang napadalang players sa Maynila na naman talaga what we call this, nag-excel. Yeah. Like Sari, Bumbita, and this Panique, Mata. And ngayon si Maymay na sa Lasal. Tapos yun, marami pang iba like Sir Vidad, nasa sila, Arellano, si Kisha, Abitria, and Antang. So, maganda talaga siyang kung mag-i-start ka ng volleyball. So, kung sa part ko, parang mas bet ko talagang mag-NCF kasi ang daming opportunity naghihintay sa'yo. Yes, and I have to give it to Coach Parley, Coach Rosalie. Ang galing niya mang-scout ng players. Tsaka magaling din talaga si Coach Parley magturo. Tsaka nagtsatsaga siya kahit kahit alam naman niyang wala masyadong basic or basta may potential ka talaga, chinatsaga niya talaga yan. Kaya yun, marami talaga siyang player na lumakas. Maraming salamat for sharing that, Coach Rosalie. Ngayon, let's hear it naman from our student athletes themselves. So bakit sa tingin mo maganda yung NCF na institution para sa mga atletang kagaya nila? Matatawag po natin na great place yung NCF kasi po makakatulong po siya sa mga tulad namin na student athlete na makapagtapos ng pag-aaral na walang binabayadan o something na tuition or mga project po sa kanila na po yan, libre na po lahat. Ngayon, let's move on naman kay Rain. Gusto ko marinig kung ano sasabihin ni Rain. Ang NCF maganda po talaga siya kasi nagbibigay po talaga siya ng opportunities para sa amin na student athletes. Ang mga coaches po namin, tinutulungan kami para maangat ang sarili. As for our grades, as a student po, mababait din po ang aming teachers. Sa current advisor ko po si Ma'am Tricia and sa old advisor ko si Ma'am Claire. Ang babait din po nila sa amin ng mga student athletes as long as pumasok kami and maging maayos kaming estudyante. Mababait po sila. Wow! Now lastly, let's hear it from her naman. Great place po ang NCF kasi dahil po sa scholar ako and magandang mag-school sa NCF kasi madami kang makikilalang mga players, teammates mo, ganun. Tapos mga teachers din. Yun na. Maraming salamat. Actually, that's enough. Thank you. Ngayon naman po, Coach, what would you tell other students who are thinking about joining the volleyball team or enrolling dito sa NCF? Kung sa palagay nila na meron naman talaga silang talent, so
dapat i-try talaga, i-push nila yung self nila. Kasi wala namang nagbabawal, di ba, na mag-join ka sa team. So, kung gusto nilang i-try, so, pwede silang mag-join sa team ng NCF. Kasi, nandito naman yung mga coaches na handang magturo sa kanila. Maraming salamat, Coach Rosa. How about Miss? Anong gusto mong sabihin sa mga estudyante na nag-iisip-isip, they are thinking about joining the volleyball team or enrolling sa NCF? Masasabi ko lang po sa mga student na gustong mag-join sa volleyball team or mag-enroll sa NCF is yung kung gusto nilang matuto or ipalabas yung sports nila. Okay, next week. Ano po, ang masasabi ko lang po is, if kaya nyo po i-handle yung pressure, yung time, go! Walang pumipigil as long as kaya mo. Lastly? I-pursue nyo lang ang ang pagbabalibol nyo hanggang makamit nyo ang gusto nyong pag-aralan, mga ganun, kung salasal pa, mga ganun. Thank you so much, Coach Rosalie Pepito and the NCF Girls Volleyball Team for sharing your journey of unity, courage, and consistent excellence. Earlier, we also met the tennis athletes who reminded us that victory begins with focus, discipline, and determination. Both teams shows us that championship isn't just about trophies. It's about hard work, and never giving up. And if you're looking for a school that develops world-class student athletes, visit Naga College Foundation, the training ground where legends begin. This has been Sportify, where we don't just tell sports stories, we celebrate every victory, every dream, and every tiger who roars. Be part of a community of champions. Enroll now at the Naga College Foundation Incorporated, where dreams take root and future legends are shaped. With 22 sports programs, excellent coaching, scholarship opportunities, and a supportive academic environment, NCF is the perfect place to unleash your potential. On the field, on the court, or in the classroom. Your journey to greatness begins today. Visit www.ncf.edu.ph or follow at Naga College Foundation Incorporated on Facebook for the latest updates, enrollment details, and more. Dream big, train hard, and be a tiger. Until next time, Sporty Sense, keep the fire burning, keep chasing your dreams, and remember, at NCF, champions are made. The grind, the glory, and the guts. We live it, we breathe it, at we bring it to you every time. Ihahatid namin ang pinakamalaki at bidang liga. Catch us every Saturday, and don't forget to follow and subscribe to our official Facebook page and YouTube channel, GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano, and Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Keep pushing limits and keep chasing greatness. I am Shula Marzai Meñano, and this is Sportify. Thank you so much. Feel the beat, the rhythm's alive. In the heart of the brave we thrive. NCF calling the fearless to stay. Join the At the heart of every dreamer lies a future of limitless possibilities. At Naga College Foundation, we understand the journey. With proper guidance, inclusive community, and state-of-the-art facilities, your dreams can become a reality. We are a training ground for future innovators, where quality education continues to thrive and service meets excellence. We develop students for more than a career. We equip them with the right skills and attitude to leap into a future of limitless possibilities. Your future is waiting. All you have to do is to begin. Meet your future self and choose NCF.